guys! Welcome to my channel. So, ngayon guys, is gagawa tayo ng slime. So, nakagawa na ako ito. Yung nabili ko, ito. So, satisfy slime tayo. So, yan, black. Sobrang ano niya. Ang bango din. So, comment down below guys. Gusto nyo ng shoutout. Wala ko ring light. Ano lang to, yung parang effect lang siya ng camera natin. Pero promise magkakaroon lang talaga ako ng ring light at saka ng camera. Pati laptop. Share ko lang. Joke lang. So yan. Color pink. Parang siyang kung ano yung parang colorblind. Comment down below kung sino colorblind dyan. So, nag-shoutout pala ako gahapon. Kasama ko yung special guest, kinapisan ko si Chaiwi. So, nasa kanya kasi ako nag-video dun sa cam niya. Kasi totoo talagang cam yung ano niya. Dun ako nag-video. Tapos, hindi pa niya nasusunod eh. Wala na naman siguro ibang kasama yung ano yan, no? Sila lang naman nagpaaral siya. Comment down below kung gusto niyo ako na gumawa ng what's in my bag yung kapag umaalis. Hindi, sige. Sige lang. Diba? Satisfy slime ba to? So, dapat guys, gagawa kami ng mukbang kahapon. Oh, sarap po kanina. Pagbukas na naman. Kaso, nalobat yung cam niya. Sas, gumawa ako ng prank sa kanya kahapon. Nagprankhan kami. Sana mag-subscribe kayo. Huwag kayong umalis kapag nakita niyo yung vlog ko. At kapag